Apo. Lo, huwag ka munang mamatay, Lo. Huwag ka munang mamatay, Lo. Pag namatay ako, Lola! gago, buhay pa ako. Pag namatay ako, huwag mong ibenta ang lupa sa likod ng bahay. Lo, ibenta na lang natin yung lupa sa likod ng bahay para panggastos natin sa ospital mo. Lulo naman eh, tumae ka? Gago, utot yun. Lo, ibenta na lang natin. Huwag mong ibenta ang lupa sa likod ng bahay. Bakit, Lo? Huwag mong ibenta. Lo, ibenta na lang natin. Huwag mong ibenta. Eh, bakit naman, Lo? Hindi atin yun. Lo? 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 Lo! Apo, nananaginip ako. Ano yung panaginip mo, Lo? Sinampal mo daw ako. Sa classroom may batas. Tama yan, Kim. Sa inuman, meron din batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Bawal umuwi, bawal umalis. Lalo na pag hindi ka nakapag-ambag sa grupo mo. Pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas. Pwede ka mag-comply sa mga kasamahan mo. Sabihin mo, ihing-ihi ka na. Tapos maglalakad ka doon sa dulo. Tapos pag nandun ka na, lilingon-lingon ka ng ganyan. Tapos pag nakita mo na hindi ka nila napansin, yun! Pwede ka nang umuwi. Sa classroom may batas. No, Bawal lumabas o bawal lumabas. pagkakaalam ko sa sarili ko ay bukas ang lahat ng pintuan sa lugar na ito at pwede ako makapasok anytime at pwede rin ako makalabas anytime. Pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas. Naku naman, mali naman yung mga words mo for mga panunglo. O, ska amay babaw, gid. O, sige gid, babaw pa. Ay, hindi mo na makuha gani. Babaw pa, babaw. Oh, yun, di puta gid.